nationwide. Uri na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pagkuswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Unok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Good morning, maray na aga po. Okay ba ako, Jing? Okay man, clear man ako. Okay. Siguro sa headset ko. Good morning, maray na aga po. Ginaray yung mga tugang. Aldaw na naman in Miracules. Kita po ang magribanan sa programa niya tong pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa tuyakan Bicol University Extension Management Division. Inipon sa inyong mga kasabay sa kudyan alas 11 Baramed. Alas 12 nin pagkaunto si Edgar Barameda sa pangaran kan sa kanyang kapartner si Professor Seth De Matera. Kita po magribanan para sa saro na naman na pagpresentar niya mo sa Indo kan programa ang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Sabi ko na nga po, inihatod sa tuyakan Bicol University Extension Management Division. Kaya anuman po sa nung pinagkakaabalahan, anuman po sa nung pinagkakasibutan, madyan na. Sabay na kami para sa saro naman na makabuluhan ng mga pagtatao sa inyo ng mga informasyon na sinbareta, digdi po sa satuyang programa. Siyempre pa, sa mga inabot kan sa tuyang broadcast via online and on-air, good morning sa anong na probinsya kan Kabikulan, sa bilog na rehiyon, asin sa bilog na Pilipinas, sa bilog na Kinaban, via online. Siyempre pa, sa tuyong pamumusta, sa tuyong mga pag-ribo dyan sa Laucan Bicol University. Sa panginginot po kan sa tuyong presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres. Siyempre pa, ang mga vice presidents, mga deans and directors, mga faculty members, asin mga non-teaching personnel, and of course, ang sa tuyong mga nagbabalik na mga estudyante after kan midterm interlude, after kan Sir Yugo, so mga suspension ng klase. Talanta Bagyong Tino. Ngunyan, nagdadangadang yan naman si Uwan, letter U. Iyo, makairak sa nangyari sa Cebu, ano? Anyway, tamang-tama ngunyan ang yung pag-istorya may kinaraman ta. Ngayon na bulan, nagsilibrar kita kan pinagapon na Juvenile Justice Welfare Month. Juvenile Justice Welfare Month celebration ang bulan na Nobyembre. Tamang-tama, tanguyin na simana, makakasabay giraray niya to ang Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development sa pamamagitan o sa paagi ni Professor Neil B. Yugo. Yan, faculty member kang Jesse Robredo. And tamang-tama, ang sa tuyang resource speaker ng pagkagahali sa Department of Social Welfare and Development, DSWD Regional Office Number 5, Social Welfare Officer Number 5 siya o 5, si Madam Victoria C. Tagom. Pero bago kayan, Sir Neil, sa tuyang patara-tara, pangumusta sa tuyang mga parantabay sa DCGB. Diyos marhay na aga po sa Indo Liwat. Kita liwatan mag-iiribahan ko niya na alas 11 hanggang alas 12 nin aga. So, ining episode kan Bicol University Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development may titulong Giya sa Marhay na Paggogobyerno. Sinabi nga ni Sir Edgar na ngunya na bulan nagsiselebrar kita kan Juvenile Justice Welfare Month. So, ining kaibahan tangon yan sarong member siya kan RJJWC. Siya matao sa tuya kan linaw regarding sa mga layi digdi sa sa nasabing ahensya. So pero bago kayan binabati ko man an Bicol University community na nagkakaigwa din 7 days ISO. External audit. Yung kami kahapon Sir Yugo sa CBEM, College of Business Economics and Management. Siguro mo yan sa East Campus yata, no? Binabati ko man sa mga auditors from Socotec, Philippines. From Socotec, And then, binabati ko man si Ma'am Noims,
Noemi Lobrigo Ibo, ang Hi, Samuyang ma'am. Director, Opo, hi, ma'am. faculty and staff, and ang mga staff kan Bahay Pag-asa and Regional Rehabilitation Centers for the Youth or RRCY. So, sooner or later, magkakahilingan kita because magkakanda kami nin research sa Saindo. Sa mga estudyante man kan Bachelor of Public Administration, so Diyos marhay na aga sa Indogabos, as in sa mga taga-subaybay, Diyos marhay na aga sa Indogabos. Siguro po nandun na si Madam, rational tatabi sa... Ako na bagit makasama ko si Ryugo, pwede ito nang introducer si Ma'am bilang resource speaker ta. Si Madam, Tagum. Oh, okay po. So an pag-uulayan tangon yan regarding sa several topics related sa juvenile justice. So makakaibahan ti si Ma'am Vicky Tagum. So para i-discuss sa tuyaan kung ano ang juvenile justice system. Yun. Ano ang historical background kaini, ano ang legal basis. Tapos what are the common factors that put young people at risk of offending or becoming involved in a crime? So, pagkatapos, papahapyawan mi man kung paano ang community, ang mga eskwelahan, ang mga pamilya, makakatabang sa pag-rehabilitate kaining mga CICL, Children in Conflict with the Law, para dai na mag-utro kan mga pagkakamali nindang na ginibo. So, kung sunod na question, what programs or services are available for children in conflict with the law? And tatapuson mi po ini sa sarong success story where youth were rehabilitated and successfully rebuilt their lives. Tapos nakabalik na sa mainstream gila yun. Opo. Naging produktibo na siya, bako na siyang liability kan community, kundi asset siya kan Ayun. Tama-tama, Sir Yugo. Kasi mo pala, mag-classmate pa lang kami kang high school. Parang reunion. Parang reunion. Mag-classmate pa lang kami sa Bicol University High School. Yan. Day ko nahaputol ko na anong taon, tabaka ba? Mga lata. Yung nga ni. Punanta, Sir Yugo, ma'am, si Ma'am Tagum. Ma'am, pag sinabi tang juvenile justice system, ano po niyo? Ano yung apigapuntang RJJWCC, WC? Anong legal basis niya? Anong mga agencies na involved? And then, saan tayo mahiring tubo na pinag-upload na Bahay Pag-asa Centers sa Kabikulan? Ma'am? Okay, sige. So, good morning po sa Gabos. Opo. So, unang-una, thank you po for the invitation. And as mentioned po kanina, we are celebrating the Juvenile Justice and Welfare Month. And ang culminating activity po will be on November 28. And ang theme po ngunyan is, sa bagong Pilipinas, bawat bata may pag-asa, ligtas na lipunan para sa bagong henerasyon. Pag sinabi ito, ma'am, na ang keyword ding juvenile, inis yung mga aki na ang edad, tama ba ako, 15 pababa, na nakakampang ki mga legal na kaso, may mga kaso, etc. Tama po, ma'am? Opo, sinda po yung pigapuntang mga children in conflict with the law na. So, Pero yung sa juvenile justice system po kasi, kumbaga ini po yung pamamaagi, paano ta po imamanihar ang inaapuntang car or children at risk, and ining inaapuntang children in conflict with the law. So may pagkaiba ang children in Children risk at risk. and children in conflict of law. Yes po, sir. Paano pag sinabing risk, ma'am? Ano gusto nyo kay ito? Ini pong mga children at risk, ini po sa mga aki na kumbaga, day pa po sinda nakakakomiter ki mga violations against the law, but kung pabayaan ta po, duman po sinda maabot. Ayun. Dahil po sa mga circumstances or sitwasyon sa indang buhay po. Okay. Paano siya mamalaw digdi sa criminal or sa juvenile justice system? Mga ka ng sitwasyon mo. Opo. So, ang iniiwasan tangani po sana sa mga aki na daisinda po lumaog dyan. Kaya digdi po sa sinasabitang juvenile justice system, kung baga po, inaapunta po ining child appropriate ang mga proceedings niya. May mga programs and services po siya for prevention, diversion, rehabilitation, reintegration, and aftercare po na inaapod para masigurado ta po yung normal na pag-develop kang sa tuyang mga aki.
So may stages pa lang siya. Ito bigapuntang prevention, panduwa, ano po ito, ma'am? Diversion. Rehabilitation, reintegration, and aftercare. Yes. Ini suminagar akong pwesto mga factors tigil sa juvenile system. Nasabi mo kasubag, ma'am, appropriate, nagkakanigo ng karapat dapat, akma sa mga araw kaning mga edad. Yes po, sir. So pag sinabing akma, ano ang mga akma, anong tugma appropriate na mga sistema, proseso, legal, pag-abot tigil sa mga aki in conflict of law? Okay po. So, base po sa Satuyang Republic Act 9344 na siya din pong nag-govern kang Satuyang Juvenile Justice System. Opo. Igwa po inaapod na mga yung child-friendly na pamamaraan na pag-aayos kang mga conflict sa mga barangay po na daikaipuhan na agad-agad parang punitive po ang parang ang iisipon ta po paano marirepair yung harm na naginibo kang aki para mabalik po yung maayos na pag-iiribahan. Kasi di po ba usually ang thinking kang mga tao, pag nagkasala, ano ang corresponding na punishment. Digdi po sa Satuyang Juvenile Justice System, restorative justice po ang pagpo-promote ta. Kumbaga, ibabalik mo Yes sa dati. po. Ibabalik ta po bago may nangyari na marayrahay para po maging maayos ang Satuyang. Ano ang reasons kay ni Madam? Ano ang rational kay kung nata kakaiba ang sistemang pagpapautob sa mga aki na in conflict of law itong mga 15 kaysa iba sa mga nasa legal na edad na sa Rio mga may isip na natapos siya kakaiba or appropriate di sa mga aki na ini. Opo, oo. Base po sa mga pag-aadal, sinasabi po na inisatuyang mga aki, Opo. parang yung full development ng kanilang brain comes when they reach at the age of 25 pa. So, kumbaga po, in between those ages, whatever decisions na naginibos ninda, masasabi ta po na medyo may kakulangan pa ito sa pagiging responsable. Whereas po ito na mga adults na po baga, since full na ang sa indang brain development, kumbaga, dapat aware na po talaga sinda ano po ba talaga yung right and wrong. Ayun. And digdi po sa parte kasi kan mga aki, di ba po, kung ang adults tinatawan ta ki second chances, then why not for these children? Yun. Kasi kung hihilingon ta po, kadaklan kang mga dahilan nata na nakakaabot sinda sa sitwasyon na yan, bako man po talaga, so talagang ginusto lang talaga po. May mga circumstances po. Iyo. So may pagkaiba talaga sa Rio, sabi ni Mong Kasubago, sa mga aki na kumiter ni mga araw kaning crimes, restorative siya. Kung ibabalik ta, unlike sabi mo kanina na mga mature na 25, talagang yaman su sistema na rehabilitation. But iba ang approach Okay, usually ining mga aki ma'am na nasa conflict of law, ang nakomite rin ng krimen similar ba sa mga adult o may mga special kakaibang krimen na nakomite sinda or offenses? Usually po ang mga crimes committed ninda halos parehas din po kung ano ang nakukumiter kang mga adults. But for those cases po, kaya nga ni Igwa po kita kinaabuntang diversion program, kasi yung mga cases po na ang punishment is below 6 years, sana po dumana lang sa diversion. Ibig sabihin, dahil na po ninda kaipuhan na mag-agi sa court proceeding, sa court process, kundi po may mga gigibuhon para kung baga maisaayos ta po sinda. Ayun. Sa usual baga seryugo na proseso sa mga adults, pag nakakomite ng offense, either criminal, usually mga criminal case po yan, ma'am, no? Pag sinabing criminal, tama ba ako na may murder, may homicide, may rape, may theft, usually, arang kan ma'am na komite kan mga agi, sa pares kan mga Opo, sir. Igwa po ki mga arog po kaya na kaso. Usually, sa kumaga seryugo, sa normal procedure, pag nakakomite rin krimen, pag aktual, pwede mong kasuhan, dakupon, ikulong, then kakasuhan, then sa fiscal, then procedures. Aron kan ma'am, parehas ba ang procedures o may kakaibang procedures sa legal procedures pag-abot sa mga aki? As far as the law is concerned. Iba po ang sa mga aki po as provided po sa Republic Act 9344 and amended by RA 10630. Di ba po yung sinabi mo po kanina na ang age of criminal responsibility is 15. So, ibig sabihin, kapag ka po ang aki
Dai pa po siya 15, dai pa po siya pwedeng ma-filean kay any case sa dawa sa infong court. So, pag 15 years old and 1 day po and above, pwede na po sindang makasuhan. So, ibig sabihin po, once na, syempre po, ang kaso po baga may mga hearings. So, after po kang hearing, kung napatunayan na sinda po nagkasala, may, kumbaga, proven beyond reasonable doubt, saro po sa mga privileges ninda is nasususpend po ang sentence. Yun so gusto kong kasi mag-discuss Apo. kasi bago na paano masuspend, let's say, sa edad ngayon, bago malampas ng Bago 15, mag-18 po. bago mag-18. Ay, ang suspension, ma'am, kang duman sa below 15 or 15 and above? Asan ang suspension? 15 and above, sir. Kasi yung below 15, okay. wala po silang kaso. Pero dahil sinang kaso duman Yes po. Pag 15 one day and above, paano masuspend? Anong sistema mo kang suspension kang verdict niya halimbawa? Opo. Since po naghihiring po sinda, Opo. so yung suspension of sentence po, hindi na po yan kailangan mag-apply ang CICL. Okay. Kumbaga automatic po yun na privilege ninda okay. na si judge po imbes na i-pronounce ang judgment na say, sige nga dapat makulong ka kipirang years. Instead po na iyan ang ibababang sentence, isususpend po yan na sentence and ikukumit po si CICL sa rehabilitation center. Pero rehabilitation, not necessarily na iba ba ikukulong sa Muntinlupa, etc. No, may rehabilitation sa Yes, ma'am. Okay. Anong proseso mo sa rehabilitation? Anong usually bigribo during the rehabilitation stage? I think sa DSW ni Sir Yugo, sa ano po bigribo duman para let's say sa nung aking nakakommentar din sa ng murder, anong mga proseso, anong mga pigribo during the rehabilitation or duman sa suspension kang kang verdict sa iya? Okay po. So once po ang aki na-admit ni ang Sabuyang Rehabilitation Center po is the Regional Rehabilitation Center for Youth. Opo. Located po yan sa Sorsogon, but eventually we'll be transferring po sa UAS. Regional office na yan, ma'am? Regional facility, Facility po siya. pala, sorry, Opo, ma'am. sir. Oo. So once na na-admit po duman, may mga activities po ang mga social workers. Iba-iba pong activities na ang goal ta po is, one is, maparealize ta sa aki, ano ba yung sa iyang nakomiter na pagkakasala and ano yung consequence po ito. May sa discernment. Oo, kasi daiman po pwede na yaon po siya duman pero dain niya mahihiling na may consequence si action na ginito niya. And yung remorse po, yun din po ang hinihiling ta. Na sana after realizing the consequences, so magkaigwa din po sinda ki remorse, duman po sa indang na ginito. Yes po, kasi di ba po kung sinasabi ta kanina yung restorative justice, kung dahil man po kipagbasol, parang paano to po yun ma-achieve? May sige ang continuous na pag-commission kang parang dapat po, so sincero man sa part niya. Kasi paano ta makukonvince si victim na, okay, ini na talaga, nagbabasol na kang ginibo niya, kung di ibang po talaga nahihiling may tools siya. man kamo dyan, ma'am, kung ginagamit to evaluate them kung may improvement ang Yes po, sir. Igo po kami kang inaapod ming social functioning indicator. Kung sa Indian po mahihiling, nagpo-progreso ba ining aki? And aside po kayan, sir, may mga sessions po tungkol sa pagkapaliwanag po about sa laws, para aram po ninda ano yung mga batas na na-violate ninda. And ano din po yung mga batas na nagpo-protect po sa inda. Prohibited ba, ma'am, na dalawon sinakan pamilya ninda? And no po. May Okay man talaga. visiting day po kasi kami minsan baga, declare. in most cases sa Ryugo, dakulang bagay ang support ng parents, kang Yes family. po, sir. So pwede silang magbisita. Yes po, sir. And digo po kami kang inaapod ming case conference kung sa Indian po, ang invited po si family, si member kang Barangay Council for the Protection of Children, si social worker po, kung sa ina munisipyo po hali si Aki. And dyan po pinag-uururunan, kumusta na ba si Aki in terms of improvement opo, or sir. development. Yes Okay. po. Curious lang ako, ma'am. Diyan po sa mga cases na pig-handle itong sa Sorsogon Indo, ano po ang kadaklan ng mga common or familiar na mga factors na ining mga aki na ni nakulong sinda or na nagkaigwa sinda nin conflict sa law na violate nila sa mga laws sa tuya? Ano po mga sa pag-aadal po nindo, sa cases po Opo. nindo?
Oo. So, sabi ta nga ni po, igo po dyan kay mga personal, family, and social circumstances na nagdara sa inda sa arog po kaya na sitwasyon. Personal, like one, di ba po ang aki hali sa sarong pamilya? Kung ano siyang nagdakula, dahil po yon sa kung ano ang itinaok ang pamilya niya. So kung ang aki po nagdakula sa sarong pamilya na pinabayaan siya, Okay. so therefore, day po kita mai-expect na ano pa man sa iya na marayrahay kasi Yun. pinabayaan siya. Kulang sa aruga kang ano, Apo, pamilya. supervision, guidance. So kung arog pa ayan, like for example, dahil napabayaan siya, baka dahil siya nagkakaon, dahil siya nag-eskwela. So syempre po sa sarong aki na nagugutom, di ba po ang tendency mo, mahanap ka kipaagi. Iyo, Paano tama. ka Tama, mabubusog? seryo. Pag nag-dictate Opo. ng tulakta, na-overpower na. Yes Opo. po. Kaya minsan, syempre po, nakahiling kitinapay o anong tinda-tinda, iikiton para mabasok siya. So, iko din naman po ki mga aki na ang sabi nga ni Ninda, ang yaon po ngaya ang samuya mga magurang na nag-guide sa muya, nagtao ki direction, kaya lang dahil naman po sa impluensya ka mga barkada, So, sa kapag ka community, nakaluwas ano? na sa home, opo. Kaya po, nadara din sinda sa araw ko Ayun, kaya yung na mga- circumstances. Yung mga arag so peer mo, ano? Yes. Peer pressure, so sabay ka, sabayin. So maliban di ba, ma'am, sa laukan pamilya, so peer pressure, sa mga environment mo, ano pang ibang mga factors na nakaka-contribute para ini maging mga juvenile delinquent ng mga atita? Oo, usually yaon lang siya duman po, duman sir. lang siya Nag-iikot. nagtataririk. Opo, sir. Okay. Kasi dakulaon po na bagay yung influence ng family and community. Iyo, dapat talaga seryo. Araw ka na Tutukan, opo. Tutukan. Opo. Sa mga sa mga experience do seryo go, mga araw kaning cases sa mga sa mga research ta may mga araw ka mo kay na-encounter mga concerns tabi. Actually, ini palang ang first na a collaboration with DSW, and particularly RJJ. So, parang learning Iyon, process din nga ni sa kuya. Opo. Oo. Ang mga estudyante tabaga sa public ad, maralaw sila sa mainstream, basically sa good governance, parte na, no? Oo, Kasi, opo. Yes. ang human herta, so human resource, kang tao. opo. Dako lang mo na bagay ang seryogo na. So, inputs kang DSWD, paghubog kan mga aki para makalaw sa good governance, kasabay ito, ano? Opo. Ayun. And just to share, Sige, tabi. may Sorry. so OJT me, nag-SIP Student Internship Program Okay. na tinaumi nag-prefer niyang mag-OJT duman sa RJJ. Grabe ang learnings niya, Ano nga, sir. Francer JJ, so RJJ? Regional Juvenile Justice Okay. Welfare Welfare Committee. Count. Okay. So ano sa mga sharing kan mga nag-SIP sa ano yan, natin nagustuhan niya. Opo. So first, na-incorporate talaga siya duman sa community. Nahiling niya kung ano ang sitwasyon. So, ang dai ko malingawan na sinabi niya duman, tababayo ito, ako ngaya magiging ina ngaya ako. Garo na. So, oo. Grabe. Grabe. Nakarelate sa diri niya in the Opo, future, ano? Opo, magiging ina ngaya ako. Okay. Dai ko ngaya tutugutan an sa kuyang akin na maging arog ka ini. Nagsabing So, panalimingan na. Opo. So, yun to ang mga positive na nadangog ko duman sa mga sa estudyante na nag SIP sa RJJ. Kasi ang governance baga, kung gusto mo mag-ibog mag-produce ng mga aki na matitibay, productive, magupon sa harong talaga, ano? Opo. Tapos second, yung eskulahan. Yes po, sir. So magayon na experience, ano? Magayon. Oo, Ano ang extent kang engagement na tabi sa DSW? Kung okay lang sa iyo. Opo. Ngunya na year, kasi 5 years ini. Opo. First year, research. Next Research year, anong particular na aspect? Sinda mismo ang nag-identify key topics. Kasabay na yung sa mga juvenile, sa mga aspeto na yan, no? Opo. Yes po. Opo. Kaibahan ang staffing, sa ICT nga ni, igong aspect na yan. Tapos, Programs and services. opo, programs and services. So, holistic yung approach namin. So, pag second year, may research uli, pero product katong first year of research, Okay. may extension na kami. Ay, wow. So, ito ang basis mo kasi. So, research, Oo, extension, no? So, Araw practical research. mo sa university. Pag-research, diretso na extension. Opo. So, magayon, ano? And then, kagayunan Okay. man, may venue na kami, may saro na kaming agency na dadarahan ming
magiging meaningful and SIP kan mga estudyante ining DSWD, Ay, wow. ining RJJ. So, Kaya diyan baga mahiling mo sir ang esensya kang importansya kang collaboration Opo. from the academe to the agency, the government agency. Pabalikan ko si Ma'am Tago. Ma'am, di kita baga gabos kita paghalita sa arong pagluwas ta iba na ang sa tuyang environment. Kung kita estudyante ba sa Ryugo, ang environment tangon niya, ang community ta, sabi ko sa mga estudyante, o ngayon ang community na ito, sa eskwelahan. Ang nyaon dyan ng mga stakeholders, so maestro kita, so mga teaching personnel, and so on and so forth. Opo. Paano mo nakaka-apekto ining community, sa school, sa pag-preventar ta, o kung baga, nakaka-contribute ba ini in one way or another para makakomiter ng mga crimes, ng mga juvenile tao, o ng mga aki tao? Anong factors ma'am nakakaano yan ng mga komunidad tao? Oo. Actually po, sir, kung hihilingon ta sa roles kang sa tuyang mga stakeholders, very clear naman po sa 9344, ano si role kang family, si school, si mga learning institutions, and other stakeholders po. Kasi kumbaga ang hinihilingani po na, 'di ba, basic yung family sana. Na duman sana magpuon sa pamilya, so maray na pundasyon, maray na halimbawa sa aki, maray na pag-asikaso sa aki. Para kung lumuwas man po siya, 'di ba, ang sabi ta nga kung ano so paano pinadakula sa family, yun din po ang nadadara kang aki sa luwas na environment niya. So that po kung halimbawa man nagkulang si pamilya, yung school po, sana siya yung masalo para ano ba yung kulang sa family na pwedeng saluhon ni school para dain na po bumagsak si Aki. Kaya kahit po si DepEd, igwa din po sindang child protection policy and igwa po sindang ginibong guidelines paano po ihahandle ining mga inaapudtang mga pwedeng child in conflict with the law na or ini pong mga child at risk na inaapod. And kung hilingon ta po si role po kang sa indang guidance counselors, dakulaon po yon kasi di ba pwede po magkaigwa po sindaki mga sessions para naiintindihan kang mga aki ang mga day-to-day transactions ninda sa buhay ninda. Bata mo yan ba? Yung mga aki baga ma'am, very fragile pa ang mga ini pag sinabing fragile, pero ingatan talaga. Yes So, po. pag sinabing mapapasa literal, pag sala ng direksyon. Opo. Okay, isigit ko lang sa Ryugo, with the advent ng technology ngunyan, aram to baga na ang social media, dakulong kitang mga platforms, paano yan ma'am? Nakakontribute ba ini? Factors ba ini para magkaigaw kita ng mga children conflict, nagkaigaw ng konflikto sa law? Kasi may mga cyber harassment, di ba? Mga bullying, etc. Yung mga buzzers. Na ano tayo ma'am? Na-capture tayo hindi sa programa tao. Oo. Yes po. Sa center po, may ibang mga aki na nag-share. Nasaro po talaga yon sa dahilan. Kasi yung sa Ryuga, matibay nga magkawat kang ML. Misa baga, may mga violent scenes. Opo. Paano ito ma'am nangyayari ganyan? Sa center po. Ang saro po sa mga sharings kang sa muyang aki, the reason why nakasuhan siya ki-rape is because parang yung exposure po sa X-rated na mga films. Kasi di ba lalo na po sa internet, sarong click mo lang. Yung mga Halos kung ano-ano na po ang mahihiling mo. So, parang out of curiosity, so ginibo po ninda yon. So, yun po, syempre violation po yun na naginibo. Kumbaga, Madam and Sir Yugo, ang community lang mo niyan, bako lang realidad, kundi may virtual Saan Sir Yugo, paano ang approach kyan paghaliw? Gano'n ba ang influence kang tango yan? Sabi nga, ang generation, alpha generation mo yan, tapos yung generation say, yun ang sa mga digital natives. Paano ang approach sa kanyang tabi, Sir Yugo, sa estudyante tao, pag-arugahan? Dawaday tanatukduan sinda si tataw na silang magkanito. So pero sa BPA first day of classes dapat maging clear kita sa pinipresenta sa syllabus, tapos sa mga rules in the classroom. So ako very particular ako kayan. The use of AI, ChatGPT, and ining mga bagay na ini napupun ini sa mga sadit. Kung nag-uutik ka, nag-cheat ka in a simple way, madadara mo ini pa diit. So kaya sa BPA araw kaya ang ginigibumi dapat maging klarado kita on the first day of class
unian rules me. So dapat i-comply nindo yan. So and future leaders Iyo, sila. tama, oh. So Ito mo napigsabi ni Sir Hugo na may cheating, mga dishonest, may mga areas ba na-capture ba yan sa mga cases kan mga juvenile ta na they're contributing factor? Aside ko doon sa family, sa environment, yung mga attitude sen Sir Hugo, Oo po. naka-capture pa yan, ma'am, because of attitude siguro. Pag hiling na pananaw niya sa buhay, naka-capture yan, ma'am, sa mga Oo, yes po factors. sir. Based po sa pagpigi-interview na po ini mga aki, nagruluwas po yung mga arog kayan. And tama po yung sabi ni Sir Hugo na kumbaga, it starts sa mga saradit na mga bagay. Iyo, ano. Opo. Like yan po bagang pang-iikit. Pag sadit pa, pag nag-ikit ki piso, ay baya isa na nga aki pa. Dahil niya pa yun aram. Oo. Pero po, because of that, parang ang iisipon kang aki, ay okay man lang pala na magkuha ako. So ito po nag-start sa sadit hanggang magdadadakula na po yan. Because dai po siya pig-correct at the earlier stage or early on. Yes po. Sa malawag di Sir Hugo, kita, pag naglaog sa university ng mga akin na ikaw, responsibilidad na, ano? Oo, Kung sabi mo kasi bago sa mga cheating, etc. Maliban doon sa pagpapaliwalag mo, explikasyon, siyempre, di may iwasan. Ikaw man may na-committer. Ano ang intervention sa nasunod kaya pag-arog ka tabi, Sir Hugo? gusto ko nang suludan so Sige, sinabi tabi. ni Oo. Madam. So pag diit sana an apudda ikit lang. Ibang word, ano? Ibang word. Pero pag dakula na ano na habas na. So siguro ko with this disparity kung ano ang pag-apudta more things sa sa mga Yung aki. ano, hindi pa gayong so ikit, tapos so gravity lang yan, no? Tama. Oo, no? opo. So gravity lang, volume, etc. Pero so synonymous kan, parehas man sa Oo, oo. So, sige tabi Sir Hugo. So, balikan ta duman sa hapot mo Apo. kung ano ang intervention, ano ang ginigibumidigdi sa sa Aha. mga nadadakop. So, maliwanag sa sa BU handbook. Student manual. Opo, student manual kung ano ang ginigibo sa indas. And ina-explain man yan duman sa first day of classes. And karahayan tamayo pa man akong na-encounter kayan, but ini-inject ko in every lesson. So dapat I see to it na tatapuson ko ang lesson ko bako sana duman sa mga theories, kundi dapat may practical application. Ayun, very important. Opo. Reality gang ano yan. Oo. And then ang takeaway dapat dapat applicable dun sa real life situation. Dapat mai-connect ninda sa value. Sa realidad. Opo. And isipon ta, ang Bicol University igwang pillars. Yan. And ang pinaka-importante digdi is behavior. Yan, So, yung dapat character. Yan. For pillars. So, yan ano. Kasi nakakontribute yan pag masa luwas. Ako, sabi ko sa mga estudyante, pag nagluwas ka mo, iban ang realidad, iba ang buhay sa luwas. Kaysa, Opo. Okay, babalikan ko si Ma'am Tagum, si batchmate. Ma'am, with these things, mga concerns, mga circumstances nangyari, maliban doon sa sinasabi pong restorative, rehabilitation, etc. Ano pong mga specificong mga programs pa, mga services na available sa mga akita para ining children conflict in law talagang makabalik na finally sa mainstream. Sa mainstream tata. Sayang ba nagad kay ano? Sabi ka ni Rizal, ini ang pag-asa ng bayan. Yes. Yung the fatherland, madam. Opo. So while on rehabilitation po, yung sabi ko nga ni kanina, Opo. dakol pong activities. One, we have skills training po. Skills Kumbaga, training. ining skills training po para matawan ta sinda ki kakayahan kung ano man na skill igwasinda para later pwede nidang magamit sa hanap buhay. As of now po, ang available mo is may nagtuturo po sa inda sa sewing. Mga technical, vocational lang, ano? Apo, and ano ba po siya sa TESDA? Ay, Yung pag- NC2 po. Pag-aral pala ni Ma'am, di nasa puder ka kang pwede ka na yan mag-online na magklase. Maliban naman sa textbook, pwede kang magbalik nga sa 4-year course via online. May maaram ka na posibilidad or may restrictions, madam? Yun po ang pig-aiming niya na later na collaborations kasi for those na nakapasa na po sa ALS and dapat ma-college na. alternative learning. So yun po ang day pa po kami nakukuang ka-partner mi po. Pero we are working towards that. Para baga Sir Hugo, at least may 4-year course bagang gano'n ngaya. Proficiency, baga,
mas lalong ma-develop maliban duman. So, paano pa, sa case nung, balikan ko po, usually, mga pirang years ang, kung suspended siya, mga pirang years usually ang, sa case kang, ano pa rin, sa rehabilitation, may 2 years ba? May 3 years? Ano po ang pinakang common na years of ano yan? Actually po, ang prescribed na rehabilitation period niya sana is minimum of 6 months 6 and months. maximum of 1 year. Ah, Pero po, we okay. go beyond the 1 year period. Depende din po sa progress kang si Ayun, Aki. oo. Kasi po may mga pagkakataon na yung na-discuss na po before the program Apo. na may mga Aki po na ang progress ninda parang anong apod ka yan? Ma-asenso, mabalik. Parang pabalik-balik po baga. Oo. So support po kang social Kung worker. pag-aral minsan mo ano? Mapagalan po isip po na yung bagang tinawanta siya kipagkakataon, ki second chance para mapaayos. Tapos masuko ka agad, parang hindi fair. So we give them another chance po. Pero malinaw po yan sa mga Aki na okay, this will be your last chance para mag-reform ka. Ayun. Kaya po minsan na-i-extend. And another po is ang court po. May mga court po na kahit nag-submit na po kami terminal report indicating na maayos po ang progress kang Aki. Okay. Still may court po na nagsasabi na i-extend ta pa din. Ah, So we abide okay. by the court Pero order nasa po. nasa kung kasi kang korte pa yan, nasa Yes po, discretion sir. kang okay. So pigil pala ni-extend depende sa report nindo. Yes po, sir. May mga instances ba na halos amo na maghalikan Aki. Ikaw na gusto. May mga ka na case ba? Actually po, may mga cases talagang arog ka yan kasi di ba, bako man po sa pag-brag, pero yung comfort po nakukuha Ay, nila magano. sa center. Kasi di ba sa center po, everything is provided. Ay sinda nagaisip paano sinda makaon, paano ang sa indang bado, Yun, paano ang yun. sa indang other needs. Kasi gabos po tinatao. Mm. But upon admission po, may urulay na din po tungkol sa okay. discharge. Okay. Para po malinaw na Oo. walang forever. Walang forever. Oh, may mga case dyan, ma'am, na dain ng uulian na pamilya, kaya nag-decide na dyan ang iya ko stay, day ko ngaya pabor niya sa pamilya ko, may problema. May mamarong ka na cases na. Pero mas komportable sa loob. Oo. So far po sa existence ming pirang years sa RRCY, salamat sa Diyos po, igwa pa man kaming na-explore na mga parientes. Oh. Dawa mga distant Nasususog relatives. tama, Milian, ano? Yes po, sir. Okay. Usually, okay lang ba kung saan ang kadaklan ka ni Hali or medyo alangan kitang bansidar na? Sorry po, di akong darang actual Ay, okay. na statistics. Oo. Pero po usually, ang halos ang sa iba-ibang provinces po, igwa talaga. Ay, igwa man talaga. Catanduanes, Masbate, Kamsur po, syempre considering po na dakulaon din na province ang Kamsur. Ayun, So oo. usually, dakul din po ang cases na hali sa Okay. ila. Sa demographics niya, ma'am, anong kadaklan? Babae, lalaki, or what? For RRCY po, we admit boys lang po. Boy, sa ano? Apo. Paano sa mga babae, ma'am? Paano sa Igo lidara? po kita bahay pag-asa for girls, yaon po digdi sa ligaw. Mm. Pero statistics-wise po, daimang po kita dakul na mga girls Yup. na nakakalaog dyan sa pagiging Lalaki CIC. talaga. Yes po, sir. Yun, kung ano, yun yung naka-experience sa kang... Mga ano kita, ma'am, mga 100 daw yan. Ang estimate yung population kayan, 200. In a year po, inaabot kami minsan last year, parang na-serve me ay 70. Pero as of now, ang nasa laog kang center mingon yan is 38. Ayun, no. Okay. Tabi kami, ma'am, ni Sir Yugi, yung mga success story na na-restore, na-rehab, and eventually, nakabalik siya sa mainstream, ay naging produktibo na siya. Member ka baka may mga success stories ka mo dyan na record na, uy, tama sa ginigo mo sa DSWD sa program eh. Ano yan, nakabalik gila yan, ano. Okay. Sige tayo, ma'am. Sige Na-excite po. ako. May sarong Na-excite case po sa kami. Yugi. Opo. From Kamsur po ini siya. Opo, aha. Police na po siya ganyan. Wow. Apo. So, siya Tingnan po, mo, product po siya ki broken family. 14 years old po siya. okay. Nag-separate si mother and si father niya. So, nagstay po siya sa grandparents niya. And it was during sa stay niya po sa grandparents na nabarkada siya. Anong taon siya, ma'am, nagpuo na makakomiter din, ano? Dali ko po na ko Age year. 14 ba? 14 years old po, nagsuway sa mga magulang okay. niya. Nagka-broken Apo. family. Parang mga Okay. 16 years old po siya kang naduman sa muya. And dahil po sa barkada, Lalaki siya, ma'am, no? yes Apo. po sir, nakasuhan po si Lucky murder. Ooh. So, since po minor nga, kaya po nakumit siya sa RRCY. Okay.
So, sabi niya nga po, malaki ang naging tulong ng RRCY. Kasi in terms po sa relasyon niya sa magulang niya, since separated po, so understood naman po na 'di ba, yung communication Okay. hindi nagiging ganon kaayos. Saka yung guidance na Opo, wala. oo. So, yun po yung sabi niya kang in-interview sa kang saro sa mga information officers ni. Opo. Ang sabi niya, malaki ang tulong ng RRCY sa relasyon ko sa aking mga magulang. Sa mga counseling sessions at family activities na kanilang inorganisa, natutunan naming mag-usap ng mas maayos at mas pakinggan ang isa't isa. Ayun. Sino yung nag-komunikasyon niya, ma'am? Sa magulang niya, sa parents niyang Opo. nagbalik Oo. sa ano? Yes po. Kasi po, sabi ko nga ni Idoban sa case conference po, yung kaninang na-mention ko, Opo. ini-invite me po ang parents. Kasi, so sabi mo po, baga, dakulaon po na factor Oho, ang ang parents. suporta kang kapamilya. Opo. oo. Okay. Sunod, ma'am. Ano pa sa naging Okay, so accounts sabi niya nga ni, sa pamamagitan ng kanilang programa, nagkaroon ako ng pagkakataong mapalago ang aking kakayahan at bumuo ng mga pangarap na dati ay tila imposible. Ayun na, Sir Hugo. Gusto nagupo na so dream. Ano? Oo. Tinulungan nila akong maunawaan ang pananaw ng aking mga magulang at ipaliwanag ang sarili kong damdamin sa paraang hindi nagdudulot ng hidwaan. Oh. So bukod dito, ang mga pagpapahalaga tulad ng respeto, pagmamahal at pagpapatawad Yung na values, itinuro nila ayan, sa amin ay naging pundasyon upang mas mapalipit ako sa aking Ayun. pamilya. Na-appreciate niya so values baga. No? Okay. Apo. Oo. Tapos, sa mother niya po, eventually, sige man po ang visit ni mother. Teacher po actually si mother. Oo. So, sabi niya, isang araw habang nag-uusap kami ng aking ina, napaiyak siya at sinabing natatakot siyang baka balikan ko ang dati kong buhay na nakikipagsalamuha sa mga maling kaibigan. So doon ko sinabi sa kanya na nagbago na ako at gusto ko nang magsimula muli. Ayun. Yung malagdwam sa pigapod tanggar nagkaigwan remorse and then may acceptance, may discernment, realizations po. may realization. Ano? May maray na improvement. Ano? Yes Okay. po. So after 11 months po na pag-stay niya sa center, na-discharge po siya sa iyang mother. So ang magayon po kasi digdi, sabi ko nga po si mother is teacher. Si mother po nag-request siyang ma-assign siya duman sa lugar ninda. Na masarani. Duman po mismo sa kung Ah, hain okay. sila. Oo. So very thankful din po kami sa DepEd kasi greenhand po yun. So, kumbaga yung supervision po, nakaipuhan kang aki, yung guidance. Iyo. Talagang sabi ka ining aki, maugmahon po ngaya ako, katakaibahan ko na Minsan talaga mama wala ko. na factor bagay yung distance, ano, yung proximity. Kasi mga sa abroad bagay sa Rio, ano, nakakontribute pala. Yes po. Kaya mga jara ang DepEd gan, piga ang program nila. Kung saan ka na-assign, saan ka nag-start, dumang ka dapat. Localization. Localization. Yes po. Okay. So, and ano po ma'am sunod tabi? Then, ang one good thing din po, kasi si social worker kang LGU po, kung saan sila naka-start, as inconsistent din po siyang nagpa-follow up. Ayun. Pag sinabi niyang 1 month, maduman ako, nagdaduman po talaga siya. Oh, grabe ang commitment niya. And appreciated din po ito kang aki kasi sabi niya, at least po kung baga, nahiling ko na desidido talaga sinda na tabangan ako para magbago. Na-appreciate niya ito. ano? Yes po, sir. Opo. Mhm. So, after po kayto, since nag-college na po siya, nag-take po siyang criminology. Nagbalik siya sa pag-eskwela. Yes po. Okay. Oo, naipasa niya po yung licensure exam and November 2024 po, officially. Member na po siya kang Ay, PIO. wow. Anong nahili mo ganito, Mr. Hugo, sa party mo? Kita bilang edukador, Opo. paano tayo i-relate doon sa klase sa mga estudyante na araw kaning istorya? So bago ako Sige, cancer, Tabi. gusto akong maghapot man. Sige, Tabi. Madam, of all the profession, sa araw ka ining sitwasyon kan aki, may ka daw, may idea kung gusto niyang magpulis. Pulis, so nagdakop garo sa iya. Di ba? Baka, Pulis, so yun. nagdakop sa iya. And then, all of a sudden, June 2024, pulis siya. November So, po. November. So, what an irony. Ay, baga, So, ano po ano daw ang reason kan aki? Or base duman sa conversation ninyo, ano Opo. daw po? Oo, actually po, sir, pangarap niya talaga na maging police ever since. Okay. Kaya lang may mga circumstances lang ito nga din naging CICL siya, kaya
medyo pag una niya makaulang. Pero after po na na-rehabilitate siya, very good man kasi nagpurso pa din po siya. Hindi siya nawaraan kay focus. Yes. Yes. Ang mga galing istorya, balikan ko sa kung kay Sir Hugo as the academician mo. Opo. Paano ito makakonect yan, maiga-cascade sa mga estudyante na aron ka ng mga istoryang pero maging panalmingan, Okay. idea, etc. Actually, nagluwas ini sa Sarusa enhancement training din. So, rinis kung kasi may recollection kami during enhancement. Opo. Parang sa mga faculty. And then, Sarusa, hapot ko duman sa speaker me kung paano kami as BPA program matatabangan magkaigwang values formation sa mga values aki. formation. So, very practical so tinao niya. Like for example, igwa kang dapat tumbukon na value pag halimbawa first year. Pag first year nga halimbawa, ang gusto mong i-inculcate love of your family, parents. Paano anong values anong values sa pamilya ngayon? Oo. So try to observe ngayon sa hospital ngayon na sa mga bagong pangaki. So kung gusto nindang kaulayon yan, ano ang sufferings ninda habang nangangaki. So by that engagement, magkakaigwasindang turn of events sa inda perspective because ay araw pa lang kainian sakripisyo namatian kan sa kuyang ina habang ako kinukuya. So life and death bagang by that magkakaigwa siyang ma-restore so love niya sa family. Yun, By second year naman ngayon, like for example, sa justice. Yan, justice. Ano kung magkaigwa ka mong frequent visit sa jail? Yun, haputon ining mga napipresong ini kung ano ang namamatian ninda. So by exposing them sa mga arog kaining sitwasyon, magkakaigwa sindang insight. Pero ang problema lang kaya sa tuya, bago mo pa mapaluwas ang mga estudyante, nag-uulo ka, sir. Pagkatakot-takot na, naiintindihan ko man. For safety man and protection kang mga akita man lang. Naiintindihan ko man ang university. Ano nito? CMO number? May CHED memorandum. CHED memorandum order. Dakulon ang attachment mo. Pero naintindihan naman yan. Parte ang kang protection man dapat sa mga estudyante. Okay. Kaya nang gusto ni Ma'am, kami sa Academy ni Sir Hugo, nakaka-connect kami, nakaka-relate kami. Kan mga related baga, kung paano tayo sabi mo Sir Hugo na interview mo ang sarong nangaki kung paano ang sitwasyon nindaw na at least nakaka-relate baga. Tapos sa good governance baga, partian kang paghubog kang tao, bako lang so tatao kayo mag-manage, kundi pati sa values, so attitude, so habits. Tama ba ka, ma'am? Ang kadaklan na contribution niya, bako lang sa environment, kundi kung ano talaga ang kinagisnan mo o paniniwala, yun talaga, ma'am? Opo, sir. Kasi kumbaga, ito na ang kinadakaluan niya. Kumbaga, normal na ito sa iya. Okay. Kaya nga ni sabi nga ni po baga, kung ang environment niya ay environment kung saan rampant ang drug addicts, parang sa isip niya, anormal lang yun. Naarog ka yan ang mga ginigibo kan mga tao. Kasi everyday nahihiling niya po, lalo pa kung dai man po ginigibo na anything, para matabangan itong mga drug addicts man Curious lang yung ako, ma'am. ng sitwasyon. Kung ang poverty, nakulaan na factor yan. Ang tios nga yan. Yung nasunod, tios nga ako. Kaya paano nga kasama yun ang sunahiling sa mga cases. Igwa din po na ang dahilan ay dahil sa pagtios, pero still mabalik, sir, sa value. Kasi di ba hindi naman gabos na nagtitios ng hahabas. Hindi naman gabos na nagtitios nagigibo ki something na violation against the law just because nagtitios. Kasi rasunin no. Opo. Iyo po baga ang mga nadadako dahil niya sa pagtios. So gari baga, ura na bang ibang pagi? Opo. Tama si Mano. Kasi values man ang gano'n. Kung anong importansya sa rong bagay, importansya kang pamilya sa imo, importansya kang kwarta, pero mabalik naman sa Rio sa values na yan. Ngayon, sabi mga seryo, mga estudyante sabi, balikan ko so grabe exposure na sa social media, lalo yung mga
alpha generation yun na mga screen sa amin na dyan. Paano to na yan? Sa internet ka ba yan? Lalo sa mga iba-ibang violent, etc. Sabi mo, pagpindit mo lang, paano na alter Sir Hugo ang values ng mga estudyante ta? And eventually, di makasabay dyan sa pigapod ng at-risk, tapos ay children content law. Siguro nahiling bansa. At paano mo na nahiling tabi sa estudyante tao? o siguro ko bako muna sa estudyante sa ako igwa kong tulong aking Ay, wow. lalaki. So mamamasdan mo man giraray mamamasdan mo siya sa sa behavior man kan agi. Kaya from time to time kinokol ko nga ni ta kay do masugo mo yan na magsigit tapos maglinig kan kan bintana Maghugas nga dyan, Yan. maglinig nga dyan, maglaba, kung pwede maglaba ka. Oo. Nasusugo mo na, Margan. Oo, pero ngunyan na grabe ng rarasonan Gadget. ka pati kayan. Okay. O ngayon may online class nga kami, may pinag-post nga sa So kada ko lang mga alibay. So siguro ko para sa mga parents garo i-discipline taman. Siguro ko kung taarog kayo ni ang mga holiness may part man kitang kung May minsan responsibility mo. Oo po. Nagiging na kita, ay pabayaan mo na ngayon. Kontento na kita, mga 3 years old, kontento na kita na kukumelon dyan or any para mapakaon sinda or malinga para makagibo kita kan mga gigibuhon ta. So naaaraman ta na lang natapos sa sarong aldaw pinagpara pa kukumelon to sana sa so di ba? Kami kang time ni Madam dyan sa Bicol University, may iwasan ba yan? Dahil Oo, mga po. kudala, mga kawat na kayo mga tubang presos, soccer. Yan. So, may kayo ito, chato. Yan, chato. Hindi ito sa mga mo yan, na iba talaga. Wala Sabi ka na mga, po. wala na, kahit tubang kita, may iwasan ng Bicol University. Maski sa income na taraguan pa o Mamayawas. Nakarelate ka mo sir. Nakarelate kita. Kaya ang dyan sa dahil pang yan, may dyan, may nagbaralong kami kito, may constant kito dyan, kahoy pa, lumang kito. Okay, with this Madam, ano ba ang sarong pamilya, sarong komunidad, igwanin estudyant, igwanin tao, igwanin aki na in conflict sa law, saan po sila pwedeng mag-contact, if ever? Saan po sila pwedeng mag-communicate? Okay po. Ang sa tuya po mga Barangay Council for the Protection of Children, sila po ang una-una dapat na pwedeng makatabang digdi po sa mga aking ini. Madulog sila naman. Yes po, sir. And ang sa tuya pong even po kasi in terms po sa diversion programs, from the barangay, sa police po igwa, sa local social welfare and development office igwa, sa prosecutor, even sa courts po may mga diversion Ayun. programs na inaapod. So, dakul palang pwedeng madulukan Opo, tulos. sir. Okay. Pero sa mga barangays po, ang ini-encourage me, yung preventive activities po. Like for example, kasi ngunyan kahit parang playground po, dahil muna ata kimahilingan ang mga barangays. So kung baga, sabi nga ni Sir, parang ang buhay nila nakafocus na sa cellphone. Same sa mga magurang na kung baga, sabi nga ni, ginibo daw ang cellphone for communication, pero pag hiniling mo niyan, parang dain na po. Ayo. Kasi pag abot sa arong, kanya-kanya ng gilid, nagsi-cellphone. So dain na po nag-uurulay. So, ano pa ang pagkakairintindihan na mangyayari kung nakafocus po talaga Ay. dyan sa gadgets ang mga tao. Gusto ko po tang i-extend ini Sir Sir Hugo and Ma'am. Magayunon Kaya lang po. 1 minute na lang. Ma'am, baka may mga day pa kami na hapot or parting message tabi sa imo, Ma'am. Baka may day kaming hapot pa kanina. Okay, sige po. Siguro po natakil ta naman yung kadaklan, although bako pa po ito ang Iyo, takil kabuuan. pa ko talaga. Kasi halabaon po na Iyo. diskusyon ang Republic Act 9344. Pero we are very happy po na we are given this opportunity na makapaghiras po kang samuyang kaaraman. And para po maihiras mi din na day po totoo na ang sa tuyang mga kaakian pag nakagibok yung mga pagkakasala hanggang duman na lang po sinda. Ang kaipuhan lang po ninda is pagkakataon, opportunity, and resources po para mapatunayan man po ninda na igwa pa po sindang mas maray na pwedeng maginibo kahit po nakagibo sinda ki arog ka yan na violation against the law. Okay. Daita po sinda i-deprive kang second chances na inaapod ta po. Yun lang po. Thank you very much po. Sir Hugo, tabi, on our part sa Academe, sa Jesse Robredo. Okay po. So again salamat sa paghinanyog sa nindo sa programa mi sa next month January December first
Wednesday of December. So sana makaibahan migiraray ka mo. Kasi ang pag-uurunan naman po is this topic, youth in governance, agent of change, okay. Ngayon. or silent observers. Yan. Bata mo yan baga ang youth mo yan, yung minakumpusto kong kadakulang kan populasyon tao. Opo. Okay, salamat sa Yugo and Ma'am Tagom. Yan po ang mga bisita niya itong pagkaaga. Si Madam Tagom from the DSWD and Sir Yugo from Jesse Robredo Institute of Governance and Development. Hindi po sa Edgar Barameda sa pangalan ni Professor Seth Di Matera. Nagpapasalamat kayo sa inyong pagantabay sa masunod na Miyerkules sa programang Pag-edukasyon Asin Pangkabuhayan. Thank you and good morning. Maray na aga. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Kayo po ba